Hello mga kayote. Ayan, mga snack tagbo ko guys. Tubig sa butong. Ito ba guys, oh. Kanya yung buko pero matigas na siya. Gahit na din siya guys. Pero okay pa, makain pa. Talagang ikay ano dito. Ayan. Masarap ng buko. Mga unta guys, kayo watay tinapay guys, ito lang. Mm. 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 Wala na tubig. Kuha ng tubig guys. Ito guys. Thank you kayo guys sa panonood sa akong video. Buko. Water. Ayan. Busog na ang inyong lingkod guys. Mas healthy pa tong snack guys kaysa mga bread na ating kakainin dyan lagi. So kayo, kung may buko kayo dyan, ito ang inyong i-snack kasi good for the health tong buko water. Pang ano to, gamot sa like kidney stone. At yung laman niya, gamot din yan kasi may ano yan, gata. May ano na yan. So, gamot din yan sa ating katawan. Ito ang pinaka mabisang gamot din sa mga may kidney stone. Lalo na pag inumin nyo to sa umaga. So, thank you kayo mga kayuti. Paki-like and heart and subscribe na lang sa ating channel, Lorena Manangkil Channel. Paki-help na lang dyan mga big creator na sa YouTube. Ano lang ako dito, baguhan, pero sana ay makuha ko po ang inyong suporta. Thank you for watching. Bye! Love you all. God bless and happy Resurrection Day everyone. Bye!